Hello mga subscribers, starters. Muli si Modero Magkeping 2. So ngayon po ay Thursday, January 9. So this our for therapy sa ating pasyente dito sa may Sapang Bayabas, Mabalacat. So mapapanood niyo po upon entering pa lang, papakita ko yung vlog ko na kung anong ginagawa ng ating stroke patients, na kung gaano siya kaaktibo, kung gaano siya kasincere, at talaga yung porsigido niya na gumaling. So ito talaga yung characteristic na kailangan ng stroke patients natin. So watch nyo po yung aming vlog for this day, vlog po for this January 9, 2025 po, Thursday po. So God bless po to all of you. Yan, kada abak gagawa mo yan? Very good yan. Wow, exercise yan, no? Magpasigan talaga kay Bitis yan. Wow. Very good. Wow. Talent-talang ka na eh. Very good yan, mother. That's good. So ito po yung ginagawa niya raw habang umaga. Yan. Bumati ka muna, Nay. Good morning to everyone. Sa mga kapatid mo. Mga sister, brother, Mga anak. mga kids ko. Ito na naman kami, sabi mo. Happy Fiesta San Jesus Nazareno. Pesta ba sila sa 15? Meron, Fiesta ng Nazareno. Pesta ba sila? Ayan. Diba, Jesus Nazareno? So ito yung ginagawa ito yung ginagawa mo na every morning. Every morning, ganyan, walking. Ayan na, very good yan ha. Kaya pala malakas ka na, no? Ganyan nga, no? Ako sa puli na bike. Very good yan. Puli-puli, bike. Hindi mo lang. Dapat kasi na ako ng pamilya. Para kuya ba kaya po sa link yan. Wow! Kaya tanape. At nalulog bale. Mga alunduro. Saya-saya niya. Saya na. Iabong. Wow. Oh, kaya ka ba viewer? Para ka lang fans. Game. Start the ball game. Tinyatanggin to, tinabili-biling kain. Ba. Ano? Yung bababa nga yan. Masaan niya ka? Bababa yan, eh. Bababa kasi ka, eh. Oh. Type Papagaling ko pa. Salamat sa viewers sa atin, eh. Ang pagalit mo. So, ngayon po ay Webes. Ano ba niyan, pe? January 9? January na yan? Oo, January 9. panunuwal ng anak ko, January 9. Yun. Paglalakad din naman. Ang paglalakad. Alam naman ng anak ko, sa Friday, ay weekend. Favorite yan. Hala, kayo sumali. Bago naman yung balas mo na push. Yep. Ano ito ko? Diretso ka. Don't fail. Para sa katawan, balik yung katawan.
Nakalya doktor yun. Nakalya doktor. Piniligan yan. Pero minsan pa siya nandiyan. Anytime mo ta kaya welcome to Tapos na ulan. Ikot na. Duro ta na. Every Hindi mo kailangan mo dapat yun. Kaya, kontra niya kita mga balkos na. Yan! May tayo. Tatang na pala mo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kompleto ka na. Sabi mo, bakit napabuli mo? Tsuka kayo. Parahiso. Baka nakalala mo yung tsuka yun. Yan. Kami na pagkain. Yan. Manyo ka lang gabon. Manyo ka lang gabon. Oh, makotsin. Tangkanya ka yan. Tangkanya ka yan. Tangkanya ka yan. Very good yan. Bilis mo. Busog lang. Oops. Oo. Ay, ka ba? Dito ka. Mali, dito ka ba? Ito yung tumasok. Oh, yan. Lakad ka, pinda. Mayan na pintatalakad ngayon eh. Dati nga, mas yung kabayat ka. Relax. 5 seconds. 1 minute naman. Manyo ka lagin. Kaya sabihin na ako yung sting pen sa linan eh. Sarili niya. Tinagpuan ko kaya naman. Second set. Ayan. Ito po ay pangalawang lakad namin. Push! Ay! Oh. Nabiyakan bago to. Ay, ni Pen. Yayabi kay Pen. Sel! Bahay baka panalbe TV. Sel! Be, ay ka be! Hello? Sel! Hello? Para makita ka ni daddy mo sa TV. Goodbye, wheelchair. Mga ilang... Ay, be! Axel! Ayan. So, napaka-importante po na maglalakad. Ayan, sinangay sa wing. Talagang matyagang naglalakad. Dahil siya ay kumalim. Brownie, okay. Magka kayo mga kaibigan, mga anak. Mapasalan kayo. Ayun. Kaya ka ba? Kita-kita kami sa papagaling. Siyempre yan. Push! Kasama si ate ko siyempre. Oh, siyempre. Kahit pati ka. Pwedeng wala yan. Pati ka. Lahat kayo. Lahat kayo na nakapagpasa kayo.
Inulidan ni Tamig Bikti eh. Hindi mo. Tamba dami ken. Hindi ken yung dala na ken. Hindi mo. Oh. Bye-bye. May sugalya ito. Ken, tan sinabi mo? Skate? Wo. Adik ngayon yung Wo. Dakal ka nungutang ipatiratan mi asawa. hanggang pa. Tabalo kayo. Enagyo. Hindi mo tanga bayaran. Yung biyali mo din. Alayang paliliya ka niyan. May Bikti yan. Sayang hindi. Dahil yung utang na babayaran. Ba, buhay, wala na. Ay, yala. Ay, natin babago yan. Bawal na. Bawal na. Ay, ano ba rin? Kaya tinatawag na may Ay, lalako na yung malana. Kawantaan na. Walik. Dahan-dahan lang naman. Tsaka yung ating mga binatahan ni Bata. Pababa. Tapos sa ring. Tapos na diretso. Improvement of knowledge sa tingin. Ayan. Ayan lang po, diba? Rowdy! Bawas siya. Bawas siya. Bawas siya. Kami takay na. Buwa. Ito ang gulo na. Purasan mo yung gulo niya. Asme. Baba ka kalali. Asme. Baba ka lang kalali. Sige, sagad. Tas. Baba. Tas. Baba. Sige. Tas. Baba. Tas. Baba. Sige, tas. Baba. Tas. Okay, very good. Manay, stop, inhale, exhale. Diretso mo yung katawan mo, diretso mo. Yan, relax. Tapos yung gamat mo, tas me. Yan, buntok, talang buntok. Yan, talag yung balikat. Very good. Hawak sa braso. Hawak sa kamay. Hawak sa tuhod. Taas ang kamay. O, dahan-dahan, taas ha. Dahan-dahan. Very good. Yan. Very good. So, this is a great improvement po ng kanyang stroke na upper limb. Yan. So, dahan-dahan niya pong nakokontrol, nagagalaw po ni Apo Saling. Yan. Okay, nice. So, yan. Isa pa. Sige. Taas pa. Taas. Very good. O, yan. Kamot. Kamot sa braso. Sa tuhod. Okay, very good. Paikot. Dalawang kamay, yung ganun. Dahan-dahan, kalakalalim mo na. Yan, sige.
Yan. So this is the best also exercise. Kasama to sa aming daily routine. At pinapakita ko lang na na-improve na kasi nga marami na siyang nagagawa. Yan. Sige, Nay. Tuloy-tuloy mo lang, Nay. Very good. Yan. Yan. Tapos positioning. Nil-exhale. Yan. Yan. Sige. Reverse mo. 2. Sige. 3. Sige. 4. Sige. Masaya po niya. Habang pinapanood si Nanay sa exercise. Kasi yan ako. Yan. So, ito na yung magandang improvement ng isang stroke patients. Actually, yung kamay niya, gagalaw niya na. Tapos, so, palalaksin natin yung kanyang lower limb para makalakad siya. So, yung paa niya pa sa may kaliwa, medyo kulang pa sa movement. Kaya pag-apak niya, hindi balancing. So, ito yung dapat natin pagtuunan pa ng pansin yung paa niya sa may affected ng kanyang pagkaka-stroke. So, at least po, nakakalakad na siya, nakakagalaw. Nay, isa pa. Apir. Yung isa. Ayun, apir pa. Oo. Ba't ba tama? Give me 5. Iyon, oh. Yan. Ano masasabi mo sa yung 10 session mo yun? 10 session? Nakaramdaman ko lang pagaling ko. So, nung nagpa-check mo sa doktor, anong sabi sa'yo? Very good, huwag na maratot. Nagulat sila, nakalakad ka na. Oo. Uy, nagulat sila. Naka-wheelchair ako. Ngayon, nakalakad ka na, no? Ngayon naglalakad na ako, kaya huwag na daw. Praise the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay. So, ito po yung aming therapy ngayon. January 9, Thursday po. So, updated therapy po namin ni Apo Saling. Then after this po, mapassage ko na siya. And then, same routine na ginagawa natin. So, ito na yung pinaka-latest muna namin vlog sa inyo na kami naglalakad for 2 sets. And then, sa Sabado po, kung kakayanin yung 3 sets, diba? Kung kakayanin 3 sets, why not? Sabi niya nga, yung kaya niya lang. Ayan. Kasi, siyempre, oo, yung kasi si Apo Saling po, bukod sa pagkaka-stroke, nakupulan po yung kanyang mata. Ayan. Ayan. Oo. So, ito pong muli, si Modelo Magkepeng. Abangan nyo muli ang aming therapy. Don't forget, please subscribe, like and share my YouTube channel, Modernong Magkepeng. Approve! Go. Praise the Lord. Ayun, gagalaw-galaw pa yung kanyang kamay niya. Give me 5! Yun, no? Yan ka pa, yan. Okay, relax. Okay. Are you okay, Mother? Okay. Thank you, Lord! Thank you, Lord. Yeah. Oh, yung isa pa. Pagalaw na. So, ito po yung great improvement ni Nanay Saling for our therapy for today. January 9 po, 2025, Thursday po. Yung standing niya po, balancing, yan. Competent na po siyang tumayo. Dati siya nininervyos. Ngayon ba, hindi ka nininervyos, Mother? Konti na lang. Konti na lang nervyos. So, yan. So, nakakailan ka na ngayon? Bebet. Sige. Itaktak mo, Apo Saling. Very good. Yes. Lakad ka ng konti rito, ha? Konti, lakad ka ng konti, ha? Kaya mo ba? Ako. O, sige, ha? Pag-alanganin ka, kapit ka, ha? Sige. Sige, lakad. Very good. Yan! Woohoo! Yan, tanda lang muna for motivation. Atras, ha? Ganyan lang, ha? O, upo tayo. Gulong pa sa pa. Yan. Sige pa. 10 pa. O, bilang. 1. Alakalalim mo na eh. Yan, 2. Very good. May bahay mo. Very good.
Tayo lang. Tayo lang. Exhale. Ah. Yan. Tulad na ka. Live yan. Hi! Oh. Huwag palakad. Ano lipat mo na? Yeah, balance it. Yeah, see. Yeah. First walk, second walk mo ito. Trial, second walk. Yeah. Makakalayo. Push. Step more. Step yeah. Yeah, tama. Thank you, Lord. Sumo. Step more. Ibibig mo ko. Bata na tara. Ayos, So, stop ko sa kanya. Dali lang po. Ayan. Step no. Step yes. Si Lord. Babas tayo. Diretso. Diretso din always. Tumanak mo. Lalakad ka na. Yan. Yeah. O, dito mo ito, ha. Para sa- Step no. So, nakalali ko sa kanya. Daliri lang po. Nakalali kaya ako sa daliri. Ano? Spot. Daliri lang po yan. Ha? Yung po yung kanya. Great improvement. Yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Stop. Balancing. Stop. Balancing. Okay. Ito. Galaw ko to. Yan. Okay na. Okay. Thank you. Ito na. Tama na? Oh, next. Tara ba? Yun. Talan. Kung saan yun na lumakad. Sige. Wow. Problema ka. Talang ka pa. Yeah, sige. Sige, talang ka. Start ka na ako. Oh, ayan talan. Pa. Ayan. Sige. Okay! Woo! Feel. Galing na nanay. Diba, nay? Galing ang Lord.